Looking for a compact dump truck na kayang sumingit sa mga eskinita? Look no further dahil nandito na ang aming Piaggio Ape Modified Dump Truck. Itong compact dump truck namin ay perfect para sa mga LGU operations katulad ng local garbage disposal. So itong dump truck po natin ay merong payload capacity ng 535 kilograms. Para mag-unload ng whatever yung bagay sa loob nito, meron po tayong locks dito sa right and left side. I-unlock lang po natin, tapos pwede na po natin i-lower ang ating dump. Para po sa ating feature sa harap, makikita po natin ang ating clear windshield for better visibility, ang ating windshield wipers, dito po ang ating headlamps, tapos pababa po, makikita natin ang ating front fender, and dito po ang ating anti-dive suspension for better shock absorption. Ang tire size po natin ay 4x10. Provision for speakers, ito po ang ating controls for our headlamps, our windshield wiper controls, at ang ating hazard switch. Dito po makita natin ang ating charging port. Ito po ang ating gauges. Dito naman po sa ating controls ng steering. Ito ang ating gear shift. Dito naman sa kanan, full throttle, high beam, low beam, ating signal lights, at ang ating horn. Dito naman sa baba, makita natin ating levers for reverse cable, decompressor cable, ating stop cable for engine cutoff. Over here, we have our brakes, foot brake natin. Ito rin po ang ating handbrake. Over here naman sa right side natin, makita natin ang ating battery and our compartment for our water bottle. Dito po sa ating left side naman, makita natin ang ating fuel tank. Meron po siyang 10.5 liter capacity for diesel fuel at ang kanyang fuel efficiency ay 36 kilometers per liter. So ito po mga kaape, ang ating very own Piaggio Ape Modified Dump Truck.